Uy, nagkilaw na sad ang kigwa. Ay, rason pag yun. What have you now? That's enough already, love. The one agoy, what na, agoy. Baka. She's allowed to have Nutella today. Bakasyon na kasi. Ayan na. Alis na naman kami. Welcome to the summer. Good morning. Ano ngayon, Sabado. And papunta na kami kay Ana. We are gonna pick up Ana. And then, punta sa Denbos kila Sheila. Yung kaibigan kong Pinay. Kasi nga, may ano siya, may sariling salon ba. Na-vlog ko po yan dati. At siya yung siya yung gugupit kay Ana at saka kay Rich. So, sa Denbos kami mamaya. Pick up muna namin si Ana, guys. Tsaka man ang weather, oy. So we just do this on the way back. On the way to Yeah, maybe Denbos. in the city, in the center. Oh, yeah. We can do it now. Yeah, okay, mag-pick up, sauli ako ng parcel sa DHL. Shein ba na? Si Ana po pala pinick up nung lola kagabi doon sa barbecue kasi nakita nyo sa beginning ng video, diba na doon kami sa na nasa labas kami kumakain. Labas? Basta yung nakita nyo sa beginning ng video. And pinick up si Ana kagabi doon natulog sa lolo't lola kasi late na kami umuwi. Tapos yun, pick upin namin siya today. Tsaka po ang weather talaga umuulan. Ganito na, summer na. Welcome to the Netherlands. Yun yung, So what it is. yeah, yun yung palagi nilang sinasabi dito, guys. Nagtatawa na lang yung mga Dutch kasi palagi pong umuulan dito sa Netherlands. Tapos yung hangin dito, oh my God. Bili pala kami ng manok mamaya on the way. Kasi wala pa po akong kain. Alaan na alas 12 na pala. Past 12 na. O mag-alauna na pala. Nakain na tayo. First meal. Si Ruth, he's going out tonight. Eating. Mag-ano That's sila? night football time, man. Mag-Greek Tulta. restaurant sila. Nung nag-book siya ng restaurant na ito, gusto niya, sumama ako. Sabi ko, kayo na lang ng friend mo eh. Para may time naman siya pa. Siya lang. Sama yung ano niya, yung kaibigan niya. Tapos tonight, ano lang, madalian na to si Ruth kasi alas 6 yung kanyang dinner pala nila appointment. So, yung football is at 9 o'clock? Yeah. 9? So, 9 o'clock, maglalaro po yung Netherlands. Ano siya, Netherlands versus Turkey. Pang ano na siya, if they go through, that's semi-finals to? Yeah. Yeah. Against Oh. Switch. So, ano po siya, importante po siya dito ngayon sa Europe kasi ano siya, the Euro Cup. Europe League, iba pala yun. Euro Cup siya. So, guys, ito sa sa Europe, super importante ng football. Yan. So, excited kami kasi maglalaro yung Netherlands tonight. Last night, sobrang excited din ng laro. Naglaro yung Portugal versus France. Si Mbappe versus Ronaldo. But, yeah, France won. So, maglalaro yung Spain versus France next. Yeah. Yeah, let's hope na manalo yung Netherlands. I also brought some clothes for Anna in case. Yan. Dito na tayo sa White House. Pick upin na natin si Aling Maliit na yung flag, guys. Oh. Sabi ni Rod, let's see daw if masaya si Ana pag nakita niya kami. Ah, yeah? Yan yung mga bulaklak nila dito sa garden, oh. Wala, may sunflower na pala. Sena! Uy, uy. Oh, Ana's where? Oh, miskin by now, spel. Hallo, Ana. Waar ben je? Waar ben je? Ik dacht je bent naar school toe. Oh, you have new necklace? Mooie ketting. Ja, je hebt een mooie ketting. Ja, wij hebben. Dat is mooi, hè? En had je een opa gekregen? Ben je een beetje verkouden, Peter? Ben je verkouden? Verkouden? Heb je ook? Ja, ik heb een Oh. Kijk eens. Zelfs dan ook een flesje water meenemen was je. Dat is goed.
Yan, may nakuha pala ako galing sa school o binigay ng aking ito yung mga, kasi summer break na. Ayan, may baraha pa. Yan, i-check natin to sila mamaya. Galing to sa school na pinagpa-part-time ko. May tissue man eh. May candy, Haribo, tapos may cards. Ito. Ang cute ng mug. Oh, I like this mug. Tapos may ano pa. May tape. And then yan. Planner. Yan. And then, ito siya. Wine. Bigay po namin to sa Marino. Hindi naman kami nagwa-wine. Mooi bloemetjes nou. Ja, hè? Op het andere opruimen. Doei, doei. Dankjewel. Anna. Hala. Oei, wat heb jij gedaan hier? Heeft Anna, papa niet, heeft Anna gedaan. Hala. Nagpamputok sila ng confetti dito. Uy, ginoo ko. Nou, wat mooi hier. Yan o, may flag sila dyan. Oh. Ayan na yung makulit o. Wala pa, same pa din yung our clothes are the same as last night. Anna, ja, daar toe. So, buti na lang, nadala po ako ng extra na damit kasi alam ko baka wala pang mabihi si Ana ba. Isa na lang natin siya pagdating doon kila Sheila. After ng haircut niya. Paliguan ko din yan tonight. Papa, Ana. Ana, papa gaat met Omopol out eten. Broccoli, ja? Ja, Ga je mee? Bij stroopwafels. Stroopwafel? Naiwan ko pala yung kwintas ko eh. Sige na lang. Punta na po kami kila Sheila. Ay, magdaan pala muna kami sa market. Bili ako ng chicken. Ganda ng fountain dito. Minsan may colors ito. Tapos nagbabubbles yan. Bili po kami ng chicken para may papakin na ako sa daan pa kasi gutom na po ako. Habi ako nga Rana? Yeah. Wakan broches halan o bili na din po kami ng tinapay doon. Ja, Stroopwafel. papa eerst even centjes uit de muur halen. Uy. Nasa sentrum na po tayo. Batang walang ligo. Ana, auto. Malamig guys, pero nakalimutan kong magdala ng jacket. Good luck. Yan yung market namin. Hindi man busy ngayon eh. Oo, de. Balik tayo dito. Tingnan nyo guys. Ang haba na po ng pila ng manok. Bili tayo ng manok dyan. Dito na yung chicken ko. Si Ana, kuha ng stroopwafel. Lekker. Ruikt lekker, altijd. Ruikt lekker, ja. May bread na po kami din dito. It's cold. If nasa Netherlands po kayo, don't miss this stroopwafel. Kailangan nyo matry yung yung tawag dito, yung may yung walang ibang toppings ba. Yung caramel lang yung nasa gitna. Mooi hoor. Ayan o. Ito yung masarap. Gawin na po tayo sa city and kain tayo ng chicken. Sarap talaga ng chicken nila. Mga 20 minutes lang naman yung namin drive. Kain. You want some to do? Ja. Kita-kita na lang po doon.
naglalaro na. This is Chloe. Ang laki na ni Chloe. Dalaga na. Nagtago-taguan silang dalawa. Gabi ha? Now it's Anna's turn. Kaya mo ka, di na? Hé, wat doe je Anna? Helemaal omhoog. Daga na ka-Chloe daw mo, oy. Parang gaitik na. Nag-crush-crush na! Fire? Ang buhok ko, gahi kay buhok. Kani Okay na ba ang bata mag-conditioner dam? Pwede, kita biya sa unang conditioner beta. But ako na yung kuha na nag-conditioner na ako. Cream silk. Aka na, pwede na. No? Yan! Maikli na yung buhok ni Ana. Tang-tang-tanan ko agi. Uli namin. Red, matikayaw no ka gel o piyaw din nga dun? Nee, want ik ga daar toch. Dito ako na sa tabi ni Ana guys kasi gusto niya magkatabi kami. Ja, we gaan nou Gusto daw niya ng, ng chicken. So, mag-drive-thru po kami sa... No, sa Al-Ops ka. Mag-drive-thru kami sa KFC. Sa manok nila. May mga promo naman ngayon. So, yun lang. Ana, bus oh. Uwi na kami. Kasi si Ruth din, may lakad mamaya. May dinner siya mamaya. Had je sunglasses? Nee, dankjewel. You okay? Do you like your hair? Yeah, her hair is shorter and I like it. Yeah, but it's all upscut. Ga naar de wc, je moet naar de wc toe kijken. Niemand is Skat. Ah, je moet naar de wc. There's niemand's here, Anna. Anna. Wow, naraway siya. Bumalik kami dito kala Bianan. Ja, ze maakt het. Kasi nag-grocery po kami tapos ihi na si Ana. Buti na lang yung grocery malapit Nee, naar dito. opa toe. Wc toe, Anna. Sige na, pagpipi na. Buti na lang guys. Ako din, naihi. Tuloy ako, nangihi po. But yeah, shorter na po ang buhok ni Ana. So, happy ako. That length is good to do. Yeah. Si Rod nagre-reklamo kasi ayaw niya nang maikli ang buhok namin ni Ana. Sabi niya, child abuse daw. Child abuse daw. Sabi ni Ruth, napaputulan si Ana. Natawag ito na maikli yung buhok ni Ana. Yung sa akin din. Buin. Do you also call it child abuse when it's for me? Do you also call it child abuse when it's for me? May mama kat o pipil. A few moments later. Bahay na po kami. Ayan na yung hair ni Ana. Oh, gustong gusto yung length. Yes? Uy. Pag hinay ha, kaya basig mataga ka. Yeah? I don't tagak. Na I'm not gonna fall. I'm not gonna fall. Foy. Baby. Yan. Binigyan ng tatay ng Bosco ball, guys. Yung chocolate ball na may whipped cream sa loob. Agoy. Is lekker? Chocolada na po. Guys, alam niyo yung gagawin niya dito? Kinukunan lang niya to ng chocolate tapos yung whipped cream. Yung parang yung parang bread niya. Ala, hindi niya kinakain. This is not easy. It's not easy. Just do it yourself, love.
Be careful not to stain the the couch. Agoy, basta na. Wala. Late na. Ayan na. May mga ano to. Hay, nako guys. May show your face, babe. Show your face. Can I see your face? Nabulingit na sa kag-chocolate. So, yan. Mag-chill lang po kami. Si Rod, hindi ko alam. Parang naliligo siya or I don't know what he's doing. Mama, show what she's not doing. Yeah. Naliligo pala si Papa kasi nga lalabas siya. Later, may dinner po siya ng kaibigan niya yung palagi pumupunta dito sa amin, si Paul. When they watch football. And then, after dinner nila, I think pupunta siya sa iba niyang friends kasi manonood sila ng game. Ako dito lang ako sa bahay manonood. Para may time din ako ba. Kasi at that time, 9 o'clock na. So, si Ana, matutulog na din po. Yan, nanonood na naman ng show. Nag-rearrange po pala ako dito sa bahay. Ito yung original na look ng bahay nang dumating kami ni Ana dito sa Netherlands. Yung painting dito, may picture frame pala dito. Ibabalik ko siya para hindi na bare dito. Tapos yung ano na yan, yung upuan na yan, ilalagay namin sa taas. Before dito yan kaso ayoko para mas mas malawak ba. Tapos itong ilalagay namin sa taas, papalitan ko ng may lagayin kami ng towels doon kasi nasasara. Ayoko na ng open siya dyan para medyo neat tingnan. Tapos baka yung toy organizer ni Ana, dito na naman, ibabalik ko na naman dito guys. Kasi pag ando na naman sa kwarto niya si Ana, nakakalimutan niya, hindi na siya minsan na lang siya nagdo-drawing, nagpe-paint, kuri-kuri, yung ganun. And also yung books niya, ibabalik ko lahat dito kasi most of the time andito kami sa baba naman. And then pa-summer na. And then Ana is on school break na, so most of the time dito lang po talaga kami sa baba. So yun, ibabalik namin siya. Tomorrow, Sunday, so free kaming dalawa ni Ruth. So lalabas namin si Ana. Sana okay yung weather para mag-bike kami, tatlo. And I'm not sure how long this vlog is gonna be. So let's see kung ano mayayari mamaya. Kasi alam nyo naman po guys na yung mga vlogs ko, depende lang kung anong nangyayari sa araw namin. Hindi po siya planado. Hindi po planado yung aking mga videos. So, sometimes, nahihirapan akong gumawa ng title kasi nga, depende lang talaga kung anong mangyayari sa araw na yan ba. Unless may planned na, something planned like we go somewhere special or we go on vacation. So, yun. Depende lang po talaga sa takbo ng araw namin yung aking mga vlogs. By the way, shout out ko po pala si Ma'am Celeste. Ana, can you show Tita Celeste your new hair? Hi, Tita Celeste. Hi, Taro nga. Hi, Tita Celeste. Taro nga. Hi, Tita Sam. Hi, Tita Sam. Hi kay Sam, kay Annabel Cuevas, kay Irene. Taga po siya? If I'm not mistaken, Bukidnon ba yun? Sa kanila or sa Davao? Sorry, Irene, nakalimutan ko. But anyway, nasa Pilipinas siya. And then, my boyfriend po siya na taga Czech Republic. So, yun na. Medyo nakausap ko po siya. Nag-chat po kami doon sa aking page sa Facebook, which is the same. G in Holland. Yun. Si Bicolana sa Austria. Sino pa ba? Si Ma'am Virginia Ramirez, si Ma'am Mimi Vinavides, si Strawberry Girl. Not too much na lang ha, so you can so you still have appetite for later for dinner. Sino pa po ba? Basta may mga regular po tayong nagko-comment. Pasensya na po kung hindi ko kayo ma-mention. Si Ma'am si Ma'am Alpha Gadia. Sino pa ba yung iba? Basta sorry naman po kung hindi ko kayo ma-mention Pero if you notice, nagre-reply naman po talaga ako sa mga nagko-comment. So yeah, super thank you po sa palaging pagko-comment sa aming mga videos and palaging panonood. Si si Ma'am Evelyn, yung si Ma'am Evelyn na nasa Japan. Yes.
Wat zeg je? Hij zegt eetvis. Mama, kan je mij helpen? Yeah, you do it yourself. Love. You can already do it yourself. You have your own fork. You can do that. Lang, I really like your hair. Love. Anna. Anna. Anna banana. I really like your hair. And abangan nyo po yung mga pa-videos natin sa dadating na araw. Marami pong ganap sa aming, I think next week we'll be busy. And also the following week. I will have a break po sa trabaho. So I have a week off kasama si Ana. So excited po ako dyan. Yung aking in-laws are also on vacation na kasi nasa school sila nag-work. So when I have... Pero kanina guys, nakatulog yan sa sasakyan. Excited po ako next week. Very important po siya na event sa aming buhay, sa aking buhay dito. So, abangan nyo po yun, yung ating pa-video next week. That will be on Wednesday. But, syempre, may mga vlogs pa po tayo na nakaschedule na. Abangan nyo po yan. And I think hindi ko na po pahabayan itong video. I'm not sure how long this is gonna be. But, thank you for watching this video. And kita-kita na naman po tayo sa susunod na naming video. Maraming salamat. Duy! Mush mush babush! Ana, duy! Mush mush babush! Nee. Nee? Nee. Okay. Ayaw talaga.